Happy birthday. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday. Alright. Gulat naman ako. Alright, make a wish, the three of you. Thank you. Alright. Oh, wish. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday. Happy birthday. Happy birthday to you. Happy birthday! Yes! Okay, ready? 1, 2, 3. 3. Nawa na nga rin kami, wala rin kami susi. Sakay na! Sakay na! Sakay na! Ay, dito pala ako sa harap. So, balik na tayo. Balik na tayo, guys. Si Kuya Albert pa rin to? Si Kuya Albert pa rin, oh. Oh, saan na kayo, guys? Sakay na! Sa likod, saan na sa likod? Ay, nagpapakabot na ka brother Jackie. Muling aalis, pagdating natin, nandun na yun. Saka dumaan, sa taas. May sariling ano, may sariling helicopter. Ay, nandun na yun. Okay na po. Bilangin na lang yung natin ano. Good morning, Toto Darrell. So, ito yung vlogger natin. Si Ma'am Lisa, yung apply namin. Oh, si Tita Jib. Yun. Dalawang room po, dalawang room. Yung pondo na to. Oh, may nagja-jogging na. Oh. Good morning, guys. Hindi na lang kita mag-jogging. Hey! Good morning. Yan na, palitaw na. Palitaw na siya haring araw. Oh. Diba? Hotel sa gitna ng gubat. Ayan, Sir Lawrence, oh. Busy Sir Lawrence. So, good morning everyone. Bye-bye. Good morning, guys. Good morning, everybody. So, ngayong umaga, pupunta tayo doon sa beach. Magbe-beach daw, magbe-beach. No. So, lakad muna tayo. Bago rin maglakad. Lakad muna tayo kasi para makapag-exercise naman. O, diba? Sino maniniwala pag hindi ka nakapag-video, sino maniniwala at hindi ka nakarating dito? Sino maniniwala na may ganyan dito? O, kita nyo yung building na yan? O, mayroon pa dito sa kabila. Diba? So, sino maniniwala na nandito yan sa gitna ng gubat, gitna ng bundok? O, nasa gitna po tayo ng bundok. Pico de Loro. Diba? Sino maniniwala pag hindi ka nakarating dito na may ganyan, oh. Sa ano, sa tataas at sa taas ng building na yan. Akala mo nasa ano ka, 'di ba? Nasa Makati, Manila, aray ko, ano ba 'to? Dito tayo.
Diba? So, walang maniniwala na may ganito kong building dito. Sila sa likod. Bilisan nyo! Punta tayo ng dagat. Tara, hintayin natin sila. So si Sir Lawrence, nandun na ano siya, oh. Naglakad lang din siya. Oh. Ayun na siya. Yung mga kasama natin, nasa ba sila? Ayun, nandun pa rin sa likod. Nandun pa sila sa likod, yung mga kasama natin, oh. Diba? Kikita niya, ano. Diba? May, ano, may building sa, ano, gitna ng bundok. Nasa gitna po tayo ng bundok, ayan, oh. Kikita niya yan. Oh. Yung paligid, oh. Diba? Bundok po yan. Napapalibutan po ng ano to, napapalibutan po ng bundok to. So, yan o. Di ba ako nintay sila? Nauna ka na. Ayan o. Sir Lawrence. Andyan na. Nauna na. Nauna na siya. Buti naabutan ko pa. Oo, di ba? Ano? Ang ganda. Ang member talaga to, hindi pwede makapasok yung hindi member. Pero pwede tayo makaikot papuntang beach dito. Pero yung pagpasok namin, swimming pool din. Ah. Pero pang member talaga. So, Member lang, member lang. dito tayo sa likod. So dito tayo ikot para punta tayo ng beach. Ah, okay. Dito rin sa daan. Sundin natin yung ano. Pwede daw tayong duman. Kita natin yung ano, yung swimming pool sa kanila. Pero, Ayun, nandun na sila. Lumiko na naman sila dun. Good morning. Okay. Oo, may swimming pool. Dito palang swimming pool. Oh. Yan, so, kailangan swimming pool para sa mga member. hindi tayo makakapasok dyan kasi hindi naman tayo member. So, doon tayo sa dagat. Asan na sila? Ayaw nila yung lumiko eh. Pag naging member na tayo, makakapasok na tayo dyan. Dumiretso sila? So yun. Ito tayo dito ano. Picture pa sila, picture. Oh, bahala sila dyan. Dito na tayo. Ang taas na ng ano na to, dates. Di ba puno ng dates yan? Grabe, sobrang taas ng puno ng dates dito. Para nanyog. So yung swimming pool, no, hindi tayo makapasok kasi hindi pa tayo member. Hintayin nyo pagka naging member na tayo. Di ba, Sir Lawrence? Oo. Pag naging... Sir, good morning. Good morning! Oh, si Kuya. Kuya naman dyan, Kuya! May lagusan papuntang beach, no? Dito? Hindi. For members and accompanied guests only. Pero kung may member tayo nakasama, pwede tayo makapasok. Oo. Sana. Iikot tayo, no? Ito tayo. Iikot tayo. Ikutin natin. Diba? Palibot ng ano to, no? Napapalibutan ng bundok. Nasa gitna, no? Galing. Ang galing. Tayo natin. May nakita ko, 'di ba? Ang bato pag 'di ba? Ewan ko. 'Di ba ang bato dapat nakalubog, pero ito tingnan nyo. Nakalutang oh. Mamaya na lang tayo papunta doon sa kanila para malaman nila na dito tayo. Ayun, nakalutang oh, 'di ba? Dapat siya nakalubog pero ito nakalutang oh. No? So, dito na tayo sa beach. Gilid ng dagat, tingnan nyo. Ang ganda dito, ikot ko kayo ha. Yan. Kita nyo na. Yan. Ang ganda. Tingnan natin dito sa ano, sa gilid-gilid oh. Ayan. Tingnan natin dito sa gilid. May mga ano doon, mga boat. Tingnan natin itong ano, bakawan. Tabi. Ano kaya ito?
Oh, grabe oh. May mga isda dito oh. Yan oh. Oh. Kikita nyo ba? May mga isda oh. Ayun oh. May malaki doon oh. Bakawan. Uy. Ngayon na lang ulit ako nakakita na ito. Nakakain to. Sana makakita tayo ng bunga. Ito, nakakain to. To. Nakakain to kaso hindi ko lang alam kung ano yung tawag nila dito kasi tawag namin dito sa amin payar. Payar yung tawag namin dito sa ano na to, payar. Pero dito ewan ko lang kung anong tawag nila dito. May ano siya. May bulaklak kaso wala pang mga malalaki. Oh, ayan oh. Nakakain yung bunga nito. Payar. Aray ko. Wala pang malalaki. Kakasimula niya palang mamunga. Oo. Ganito na lang muna. Mamaya ulit. Kita tayo sa susunod na video. Bye-bye.